susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin, lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi
Amen. Magandang umaga po sa bawat isa. So tayo po muli ay narito. It's our Sunday service. It's time to celebrate. Amen. It's time to worship the Lord once again with all of our hearts. So sa umaga po ito, we will declare the victory. And we will declare sa ating pong buhay na we will not be afraid. Dahil po sa mga oras na ito, di ba? Sa mga araw na ito, marami pong natatakot ngayon eh. Dahil dyan na naman po sa ating nararanasan na pandemic sa mundong ito. So maraming natatakot, maraming nagugulumihanan, nagkakaubusan na nga ng mga gamot po eh, di ba? Pero if alam natin na ang Diyos ay handang tumulong, ay lagi nating kasama. So we should not be afraid. Amen? So hindi po tayo kailangang matakot dahil ang Diyos ay palagi pong nandiyan para sa atin. So sa umaga pong ito, sa pagsimula po natin, atin po munang idideklara na Lord, I will not be afraid because I have the victory and I have you as my Lord and Savior. Amen? So tayo po ngayon ay aawit at pupuri sa ating Panginoon. Confidence because I've seen the faithfulness of God. There's still inside a storm the promise of the shore. I trust the power of your word, enough to seek your kingdom first, beyond the barren place, beyond the ocean wave. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers, I will not be drowned. But God will make a way, so I am not afraid. You keep the promises you made. There isn't one that is delayed, so I will not lose heart. Here I will lift my arms and start to sing into the night. My praise will call the sun to rise. Declare the battle won, declare that it is done. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the river, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. When I am in the fire, I will not fear the flame. I'll stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. Oh, I will not be afraid. You keep the promises you made. Come on, we will declare. There isn't one. There isn't one that is delayed, so I will not lose heart. Here I will lift my arms and start to sing into the night. My praise will call the sun to rise. Declare the battle won, declare that it is done. When I walk through the waters, I won't be overcome. When I go through the rivers,
before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley, where you won't find me. No, I am not. Once again we will declare, before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley, where you won't find me. No, I am not afraid. Before me, behind, oh yes, Lord, beside me. No shadow, no valley, where you won't find me. No, I am not afraid. I am not afraid. No, I am not afraid. When I walk through the mud, I won't be overcome. When I go through the river, I will not be drowned. But God will make a way. We will say, I am not afraid. When I am in the fire, I will not be slowed. I will not feel afraid. Oh yes, Lord, thank you for the victory. God will make a way. So God, once again, let's declare, when I walk through the water, I won't be overcome. When I go through the river, I will not be drowned. My God will make a way. So I am not afraid. When I am in a fire, I will not feel afraid. I'll stand before the giant, declaring victory. My God will make a way. So I am not afraid. Oh yes, Lord, we declare the victory. We will not be afraid, 'cause you go before me, oh Jesus. Glory, glory, glory. Hallelujah. Tayo po'y manalangin. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Dakila namin Diyos sa langit. Maraming salamat, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon, na dinala mo kami, Lord God, ang aming mga pangyapak, Lord God, ang aming mga katawan, ang aming mga isip, ang aming mga Spirito, Lord God, ngayong oras, Lord God, sa aming bahay-sambahan. Lord, maraming salamat, Lord God, na sa oras na ito, sa umagang ito, Lord God, pinadama mo sa amin ang aming pagkauhaw sa iyong presensya, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lord, naniniwala kami, Lord God, na ang iyong mga salita ang aming kagalingan, ang iyong mga salita ang aming kalakasan. Lord, buhay na namin, Lord God, ang sumamba sa iyo. Buhay na namin ang magbuhay sa iyo. Buhay na namin ang itaas ka. Kaya Lord, hindi kami mahahagdangan, Lord God, ng lahat ng gawa ng kaaway, Panginoon. Kaya Lord, abutin mo, Lord God, ang aming pagbuhay, pagsamba at pagawid. Buksan mo ang aming mga puso, ang aming mga isipan, Lord God. At pumasok ka, Lord God, ang iyong mga salita na aming matatanggap ngayong umaga, Panginoon. Ay Lord, ang lahat yun ay nanggagaling sa iyo, Lord God. At yun, Lord God, ang aming proteksyon sa buhay na ito, Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, Lord, ang iyong gagamitin sa oras, sa araw na ito, Lord God, na magpapahayag ng iyong mga salita. Lord, ang iyong mouthpiece, Lord God, na gagamitin, Lord God, ay may pahayag, Lord God, sa bawat isa kahit sa mga nanonood, Lord God. Matanggap nila ang kanilang mga portion, Lord God, na nanggagaling sa iyo. At Lord, yun ang kanilang tayuan. Yun ang kanilang nakahan, Lord God, ang kanilang buhay na pananampalataya sa iyo. Dahil Lord, ikaw, Lord God, ikaw lang, Lord God, ang magbibigay ng kagalingan sa mundong ito, sa Pilipinas, Lord God. Because Jesus Christ is Lord over this world, oh God. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat. Kayo pa lang, Lord God. Hallelujah. Pinupuri ka namin.
Dinadakila ka namin, tinataas ka namin. Ibinabalik namin ang aming mataas na papuri. Pagsamba at pasasalamat sa iyong matamis na pangalan. In Jesus' name we pray. Amen. Patuloy po tayo magdedeklara ng victory. And we will declare that we have the breakthrough dahil po sa ating Panginoon. Amen? So we will not be afraid because we are victorious in Christ. Amen? Amen. Tayo umawit, sumamba sa ating Diyos. You are the undefeated one, my light and my salvation. When the wicked, my enemies and my foes, they want me to eat of my flesh, they stumble and fall. Omnipotent, almighty, defense in my victory, my refuge, the one I run to. You are the God, you are the God of the breakthrough. Oh, you are. Breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, and I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough. Walls falls down when I shout through. Strongholds break when I break. I'm gonna praise, I'm gonna praise you. You are the God, say you are the God of the breakthrough. Once again, let's declare. You are the undefeated one, my light and my salvation. When the wicked, my enemies and my foes, they want me to eat of my flesh, they stumble and fall. You're omnipotent, Lord. Omnipotent, almighty, defending my victory, my refuge, the one I run to. You are the God, you are the God of the breakthrough. Yeah, breakthrough, breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, I really don't know what to do. I look to you. Breakthrough. Walls falls down when I shout through. Strongholds break when I break through. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of the breakthrough. So you are the God. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, 'cause I really don't know what to do, I look to you. Breakthrough. Wall falls down when I shout through. Strongholds break when I break through. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of the breakthrough. Oh, you are the God of the breakthrough. Breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in
will declare there is breakthrough in our hearts, in our mind, in our soul, Lord. When we worship, when we dance, Lord, say, breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God, you are the God of the breakthrough. Who are we praise? Glorify your name. Come on, we will take it. Breakthrough in a shout. You are the God. You are the God. The breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul, breakthrough in my weakness, breakthrough in my struggle. You are the God. You are the God. The breakthrough in my worship, breakthrough in my praise, breakthrough in my life. Glorify your name. Breakthrough in a dance, breakthrough in a shout. You are the God. You are the God. Breakthrough. You are the God of the breakthrough. When I can't see my way through, I really don't know what to do. I look to you. Breakthrough. Strongholds have been shot through. Strongholds break and I break through. So I'm gonna praise you. You are the God. You are the God of the breakthrough. We have a weapon. We have a weapon of warfare. The praises of God in the mouth. We have a sword. We have a sword of the Spirit. The word of truth, the word of God. For no weapon formed against us will prosper. For the battle is the Lord's, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus and execute His vengeance on the powers of the air. We will clap our hands as we clap our hands. We will strike the enemy as we dance with joy. The host of hell will flee as we lift our hands. His banner will be raised, and with a shout of victory, His name will be praised. We do not fight with earthly weapons, but with the weapons of the Lord. The weapons of the Lord. We are the church, the mighty army. People of praise, a people of love. For no weapon formed against us can prosper. For the battle is the Lord's, and He'll not fail. We will go forth and praise the name of Jesus. With the powers of the air, we will clap our hands as we clap our hands. We will strike the enemy as we dance with joy. The host of hell will flee as we lift our hands, as we lift our hands. This battle will be raised with a shout of victory. His name will be praised as we lift, as we clap our hands.
Lord. We thank you for the victory. Oh, Jesus. We declare the victory in our lives, Lord. Lord, as we clap our hands, as we lift our hands to you, we know that you are moving in our midst. You are moving in our lives. We will not be afraid because we know that you are with us. You will never leave us and you will never forsake us, Lord. Sa umagang ito, O Diyos, patuloy kaming aawit. Patuloy naming papupurihan ang iyong pangalan. Wala kaming ibang itataas sa umagang ito, kundi ikaw, O Diyos. Oh, yes. Spirit of sovereign Lord, come and make your presence known. The glory of the living God. Spirit of sovereign Lord, come and make your presence known. The glory of the living God. Once again, we will sing. Spirit of the sovereign Lord. Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. The glory of the living God. Oh, the Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. The glory of the living God. Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory, let the weight of your glory fall. The Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. The glory of the living God. Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. The glory of the living God. Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. The glory of the living God. Once again we will sing the Spirit of the sovereign Lord. The Spirit of the sovereign Lord, come and make your presence known. The glory of the living God. Let the weight of your glory cover us. Let the life of your river flow.
Hallelujah. Come on, people of God, let's worship the Lord. Oh, yes, oh God. Oh, yes, oh Lord. We worship you, Lord. Hallelujah. Let the weight of your glory over us. Let the light of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory. Let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory over us. Let the light of your rivers flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory, let the weight of your glory, let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory cover us. Let the light of your river flow. Let the truth of your kingdom reign in us. Let the weight of your glory, let the weight of your glory fall. Let the weight of your glory, let the weight of your glory fall. Yes, Lord, we worship you, Lord. Let your glory, Lord, cover us. Let your clouds of glory surround us. Let your power, Lord, surround us. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, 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 glory. Glory, glory. Oh, God. Yes, people of God. Let the glory of God cover us. Let the glory of God surround us. Let the power of God, let the power of God move among us. Oh, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Oh. Arise, shine, for your light has come, and the glory of the Lord has risen upon you. Yes, Lord, salamat po, Panginoon. We will rise up, O God. We will rise up in the name of the Lord God Almighty. Thank you, Lord, for covering us with your glory, with your presence. Thank you, Lord, hallelujah, for surrounding us with your power. Lord, we're not afraid, O God, whatever happened in this world, because God is with us. We will never stop doing good for your glory alone, Lord. Hallelujah. We thank you. Bless your word. Prepare your people to hear your message today, O God. Maging ang mga anak mong nasa kanilang mga tahanan, ihanda niyo po ang puso at buhay ng bawat isa. At kami pong lahat ay mapagpala ng iyong salita para sa aming lahat sa taong ito. We give you praise, honor, and glory, Father God. In Jesus' name, amen. Bigyan natin ng malakas na palapag ang Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen. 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 Praise God. Are you excited? Connected?
Happy? Amen. Lagi ba tayong masaya sa Panginoon? Amen. Dapat lagi tayong excited. Ngayon ay pangalawang linggo ng taong 2022 at last Sunday ng unang linggo ng taon ay nag-aral tayo patungkol sa kung papaanong ang Panginoong Hesus ay bago magsimula ng kanyang 3 years public ministry, nanalangin muna siya. No? Siya ay nag-pray, nagbabad sa pakikipag-usap sa Ama. Maagang-maaga pa lamang, sabi ng Mark chapter 1 verse 35, he rose early in the morning at the dark. Bagamat madilim pa, maaga nang bumangon ng Panginoon sa kanyang pagkakatulog. And he went to a solitary place. Nagpunta siya sa isang tahimik na lugar, sa isang lugar na walang tao. At siya ay doon ay nakipag-usap sa ating Ama. Kaya nga sa taong ito, ano nga ba ang ating hinaharap? Ano ang ating tinatanaw? Anong ating hinahangad sa buhay? No? Maraming tao, ang hangad nila ngayong taon na ito ay swertihin. No? May mga ganong pananaw. Pero ang mga tunay na anak ng Diyos, hindi tayo suswertihin. Tayo ay mapalad, pinagpala na ng Diyos. Amen. No? So kaya nga ngayong taon na ito ay ating tahaking kung ano baga ang mensahe ng Diyos. Kung ano baga ang ipinapagawa ng Diyos sa atin. Dahil maraming tao, ang kanilang pananaw na ngayong taon na ito, marami silang pinapangarap. Marami silang minimiti na sila ay umunlad, na sila ay gumanda ang buhay, na sila ay tumama sa wedding, no? Manalo doon sa sabong na isabong ba yung lumalabas ngayon? No? Dahil sa TV ay wala na yata yung mga actual o face-to-face na logis, loten, no? Ay nasa TV na lamang ngayon. At marami ang nagsasabi sa balita ay maraming nawawasak na buhay dahil sa laro na yan. No? Dahil dyan sa sugal na yan. Kaya ang maraming nagdarasal na yan daw ay maalis na. Bagamat sinasabing maraming natutulungan, may natutulungan, nakakatulong. Pero marami naman ang winawasak. No? So maraming mga tao ngayon, meron sila mga iniisip at magandang gusto mangyari sa taon na ito. Pero tayo po mga anak ng Diyos, no? Isa lamang ang hangarin natin, mapaluguran ng Diyos at magawa ang kalooban niya. No? So kaya nga po, maging kayo po mga nasa kanilang mga tahanan, mga kapatid, mga anak ng Diyos, mga mananampalataya, no? Ano ba ang mensahe ng Diyos sa atin? Ano ba ang nais ng Diyos na gawin natin sa taon na ito upang patuloy tayong mabuhay for 365 days in this year of 2022, ay mabuhay tayo na tayo ay nagtatagumpay. No po? So kaya nga, ngayong oras na ito, ay ating tignan at basahin ang mensahe ng Diyos na ibinigay niya po sa akin at sa ating lahat na mga nagnanais na sumunod sa kalooban ng Panginoon. Dito sa Isaiah, let us open our Bible in the book of Isaiah chapter 54, verse 3. Yeah. Isaiah 54 verse 3, ano po ang sabi diyan? For you shall expand. Sabi natin, expand. Once more, expand. For you shall expand to the right and to the left, and your descendants will inherit the nations. No? Ang atin daw pong lahi, ang ating mga kaapu-apuhan, ang ating mga minamahal sa buhay, no? Ay mamanahin nila yung paglawak, paglaki, paglayo, no? Yung enlargement, yung expansion mula sa kanan at kaliwa, ang ating mga anak, mawala man tayo sa mundong ito pagdating ng panahon, yung ating mga susunod na henerasyon, ay sila ang magmamana po nun, no? And make the desolate cities inhabited. So ang Diyos ang magpala sa kanyang salita, ang ating pong topic ngayon is about expansion. Be a part of expansion, no? Sabihin natin expansion, no? What it mean by expansion? Ano ibig sabihin ng expansion? Pag sinabi expansion, ito ay pagpapalawak, paglaki ng isang lugar, no? The act of expanding or the state of being expanded. Something expanded. Expansion is defined as the act of getting bigger or something added onto something else. Halimbawa, meron kang isang bahay na pinatayo, no?
At magdaragdag ka pa ng extra 3 rooms doon sa bahay mo. So magpapalawak ka, magpapalaki ka, mag-expand, no? So palalawakin mo yung iyong tahanan, palalakihin mo. Hindi ka kontento na siya nakikita mong ganong kalaki lang. Gusto mong i-expand, i-extend, no? Kaya nga may mga businesses ngayon, 'di ba, may mga nakikita tayo na mayroong business, mayroon silang halimbawang business dito sa Bacoor at gusto niyang magkaroon pa doon sa Naik, gusto niya pa magkaroon sa Batangas, so nag-expand siya, no? Nagkakaroon ng paglawak, ng paglago, pagdami yung kanyang itinayong business, no? Lumalaki yung kanyang business. Ganon din yung mga school, may mga eskwelahan na nagtayo siya sa Pasig. At dahil lumalaki, dumadami ang estudyante niya, gusto niya magtayo doon sa kabilang bayan. Gusto niya magtayo doon sa Kamaynilaan dahil nga dumadami at nagiging masigla, malakas yung kanyang eskwelahan o yung kanyang business, no? Nag-expand. Ganon din po ang church natin. Ang mensahe ng Panginoon sa atin, sa buong JBlue family, hindi po tayo katulad ng iba na kontento na lamang sila doon sa church nila sa barangay. Na lumipas ang 15 years, 30 years, doon lamang sila. Walang growth, walang expansion. But thank God, God has a message sa bawat isa po sa atin, no? Na tayo po ay hindi kontento na dito lamang ang gawain ng Panginoon. Meron tayong pananaw sa buhay na ang gawain ng Diyos ay lumawak. Amen po ba? No? Nandiyan po ba kayo? Amen? No? Katulad po na maraming mga churches ngayon, lalo na yung aking pinanggalingan, for 25 years, ako ay nasa isang church na kinikilala, no? Sa pangunguna ni Bishop Brother Eddie Villanueva, no? Na isang worldwide na napakalaki ng church. At marami po mga simbahan pa ngayon ay malalaki. Dahil nga meron sa loob ng puso ng isang leader na nangunguna ay meron siyang nasa kalooban niya, no? At sa pagkakatawag ng Diyos sa kanya ay hindi siya manatiling doon lamang sa lugar na yon, kundi lumawak at lumaki ang gawain. No? So kaya nga, merong mga bagay-bagay na kailangan para mag-expand ang gawain ng Panginoon. Things that needed in expansion. Roma number 1, no? Mga bagay na kailangan sa expansion. No? Number 1, letter A, you must have breakthrough in your life. Para mag-expand ka sa buhay, kung tayo ay naglilingkod sa Panginoon, ginagamit ng Diyos no, sa ministry, o kung meron kang business, meron kang trabaho, meron kang negosyo, meron kang, halimbawa, paupahang bahay, no? Ano ang kailangan mo na gawin o dapat mangyari sa iyo? Siyempre, napakahalaga na sa buhay mo ay merong breakthrough. No? In your life, meron kang breakthrough. Ang sabi nung inaawit natin kanina, breakthrough in my heart, breakthrough in my mind, breakthrough in my spirit, breakthrough in my soul. No, pagka may breakthrough ka sa buong buhay mo, no, makaka-move on ka. No? You're moving from negative to positive. You're moving forward. You are not living on the past failure kasi may breakthrough ka eh. You are not living on depression, defeated, loser, weak, spiritual dry, or weakness. No? Nakaka-move on ka na kung dati-rati kulang ka sa pansin o kay SP, wala na sa iyo, naka-move on ka na. Amen po ba? No? Kung dati-rati ikaw ay gusto mo, lagi kang binabate, pinapansin dahil naka-move on ka na, okay lang, baka kaya hindi niya na ako napansin kasi may iniisip, may problema, ganyan. Nag-iisip ka agad ng positive, hindi yung, ay naku, hindi ako pinansin, ayoko na nga, hindi na ako ating dyan. May mga ganong tao eh. Kailangan wala ka na doon, naka-breakthrough ka na. No? Dati-rati matampuhin ka, konting maliit na bagay, nagtampo ka na, people around you, nakikita yung action mo, yung moving mo. Hindi ka na dapat nando doon sa puntong yon, naka-move on ka na. Amen ba? Ibig sabihin, naka-breakthrough ka na. Wala na yung dati, konting bagay na inis ka na, nagalit ka na,
Ayun, dapat wala na yon. 2022 na. Wala na sa atin yung galit. Dati konting kibot, naiinggit ka sa kapwa mo, sumasama ang loob mo, no? Wala na ngayon yun. Amen po ba? No? Kasi nga, merong breakthrough. Kasi pag wala kang breakthrough sa buhay mo, hindi ka talaga makaka-move on. No? Mananatili ka sa ganung kalagayan ng buhay. So you must be prepared. Kailangan maging prepared ka. No? Pagka may breakthrough sa buhay mo, kailangan humanda ka na. And there are 4 signs that you are prepared. Number 1, harmful people remove in your life and places. Unang tanda na nakaready ka na doon sa breakthrough mo na gustong mangyari sa iyo, no? Yung mga tao nakakasakit sa buhay mo, na-remove na yon, naalis na, nawala na. Kumbaga sa ano, may breakthrough ka na. Yung lugar na dati-rati, sa lugar na yan, pag nandiyan ka, parang nanghihina ka, nadadry ka, malungkot ka. Pero ngayon, wala na yon. No? Yung mga harmful people, remove in your life. Huwag mong hayaan na dahil sa kanya, sa taong yon, ikaw ay hindi maka-move on. No? So ang signs para ikaw ay talaga maging ready na for breakthrough at maka-move on ka na doon sa expansion na gusto nating mangyari, no? Sa buhay mo ay wala na yung mga bagay-bagay na nasa isip mo may mga taong nakakagulo sa iyo, nakakahadlang sa iyo. No? Isang tabi mo na siya. Huwag mong entertain. Even yung place, no? Mga lugar na dahil sa lugar na yan, hindi ka makalakad, hindi ka makatakbo, no? Hindi ka makapunta. No? Kailangan wala na po yun. Secondly, na signs na ikaw ay ready na for the breakthrough at maka-expand ka sa gusto mong gawin, there are true repentance and inner healing. Nagkaroon ng true repentance and inner healing. Nagkaroon ng tunay na pagsisisi. No? True repentance and inner healing. Kasi may mga nagsisisi, matapos magsisi, parang aso, sumuka, umalis, tapos bumalik yung sinuka niya, kinain. May mga nagsisisi, matapos magsisi sa kasalanan ginawa, binalikan uli yung kasalanan, paulit-ulit sa kasalanan ginagawa. No? Wala talagang true repentance. Kaya pagka ang isang tao, meron true repentance sa buhay niya, at meron inner healing, no, na wala na yung sakit ng loob niya, sama ng loob, galit poot, yun, prepared na siya. No? Andiyan po ba tayo? Amen? Pangatlo, passion for studying the Word and spending time to prayer. Meron ka ng passion para mag-aral ng salita at magbigay ng panahon sa panalangin. No? Kaya nga, pagka ikaw ay may passion, meron kang time na mag-aral ng salita ng Diyos, may panahon ka na magbabad sa salita ng Diyos, doon ka nag-grow spiritually. No? Na natututunan natin kung ano mga mensahe ng Diyos na gusto niyang sabihin sa atin para sa buhay mo sa taong ito. No? Maglalaan ka ng mahabang oras at panahon para sa panalangin. Kaya nga, sa buwan na ito, ang isa pa rin nating topic nga is about prayer. Dahil kapag ka ang isang Kristiyano hindi na nagpe-pray, unti-unti na siyang nadadry, nangihina. No? Kaya nga ang Panginoon, bago siya magsimula ng kanyang healing ministry, preaching of the Word of God, siya ay nag-spend ng prayer. No? So, importante po ito. Para maging ready ka, ready tayo, nandun kailangan ng passion para sa pag-aaral ng salita ng Diyos. Pang-apat, committed. No? You are ready to give up yourself. Importante yung committed ka. Commitment sa Panginoon. Pag ikaw ay committed kay Lord, anytime na natawagin ka ng Diyos para gamitin niya at maglingkod sa Kanya, no reason out ka. No? Handa ka, yes Lord, I'm here. I'm ready to serve you wherever you want me to go. Lord, ako po'y hahayo. Dahil itong ipinapagawa mo sa akin. No? Kaya nga, ngayon taon na ito, ipakita natin sa mundo at kay Satanas, na ikaw ay ready na. Sabi mo sa katabi mo, ready ka na. No? Ready ka na. No? Kasi pag ready ka na, wala ka ng reason out. Yes, Lord. Panginoon, ikaw ang aking Diyos na pinaglilingkuran. At ito ang mga bagay na kailangan para sa expansion. No? Breakthrough. No? Kaya nga sa taon na ito, meron tayong breakthrough at dahil may breakthrough ka na sa buhay mo, handa ka na for the expansion. Ano man ang hangad mo,
ano man ang pangarap natin sa taong ito, ano man ang desire ng puso mo, mangyayari yan. Kailangan nga lang ready ka sa apat na ito. Kapag nandyan ang passion, nandyan ang commitment, nandyan ang true repentance, nagkaroon ng inner healing sa loob mo, na wala ka itinatago, wala kang daladala, wala kang luggage, no? Kasi pag ang isang tao may daladala sa puso niya, sa kalooban niya, hindi siya makaka-move on, makaka-move forward. Mabigat ang kalooban niya, hindi siya makadiretso ng lakad, no? Hindi siya makatakbo. Lagi siyang pahinto-hinto dahil madali siyang manghina at mapagod. Bakit? Dahil nga sa kasalanan, no? Dahil sa daladala niya sa kanyang kalooban. Kaya importante na sa isang nais na magkaroon ng gusto niya maging bahagi siya sa expansion, no, ng ating Panginoon, katulad yung ating verse, no, sabi roon, you shall expand to the right and to the left. Paano tayo mag-expand? Paano tayo lalaki, lalago, lalawak, no, sa kanan at kaliwa, kung hindi tayo nakaranas ng breakthrough sa buhay? No? Importante po yan sa expansion. No? Kasi hindi ka pwedeng humayo, hindi ka pwedeng magpalaki ng business kung yung business mo o kung yung negosyo mo ay mahina at baksak, no? Hindi ka makapagpapalawak. So kailangan may breakthrough. So ito ang kailangan sa expansion, no? Breakthrough, sabihin natin breakthrough, no? Sa ganda nung inaawit natin kanina. At hindi tayo dapat matakot dahil sa nangyayari po ngayon ay eto na naman, no? Marami na naman ay nangangamba, natatakot. At ang ibinibigay ng balita ng kapaligiran ay takot. Pero ang mga tunay na anak ng Diyos, no, hindi po tayo dapat matakot. Amen. Dahil kasama natin ang Diyos, no? God is with us, no? He will never leave us nor forsake us. Pangako ng Diyos yan eh. Hebrew 13:5. I will never leave you, I will never forsake you. Sabi ni Lord, no? So ang sabi nung inaawit natin kanina, and I will not afraid. So God will make a way. So I am not afraid. No? Ang ganda nung awit, nung mensahe. So I am not afraid. No? Sabi roon, hindi ako natatakot. When I walk through the waters, I won't be overcome. No? When I go through the rivers, I will not be drowned. My God will make a way. So I am not afraid. No? Amen. When I am in the fire, I will not feel the flame. I'll stand before the giant declaring victory. No? Andiyan na naman yung mga giant na virus na sinasabi. No? Marami ay nangangamba, but our God will make a way. So I am not afraid. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. Amen. No? So kaya nga po, sa pangako ito ng Diyos sa atin, be a part of expansion. Maging bahagi tayo ng expansion ng Panginoon. Ako po'y naniniwala na ang gawain ng Diyos na pinagkatiwala sa akin, sa ating lahat, ito po'y lalago, lalaki, lalawak. No? Dahil ito ay bigay ng Diyos. Galing ito sa Panginoon. No? So kaya nga, mangyayari ito kapag ka merong breakthrough. No? Kaya nagagawa nating humayo, pumunta ng probinsya. Hindi tayo natatakot. Nung kasagsagan ng lockdown ng mga nagdaang panahon, no? Tayo ay nakakapunta ng Mindoro, nakakapunta ng Pangasinan. Ang mga checkpoint nating dinadaanan, ando ng favor ng Panginoon. Na tayo pinalulusot dahil tayo ay apor, no? Dahil tayo lingkod ng Diyos. No? At dumating mga ang sandali, 2 buwan akong hindi nakapunta ng Mindoro. No? Dahil nga ang espas nila ron, dati espas lang. No? Kailangan meron kang card ng fully vaccine. Vaccinated ka. So 2 buwan na tayong hindi nakapunta doon. Pero for the gospel sake, for the sake of the gospel, dahil napipigilan ang pangangaral ng salita ng Diyos, hindi pwedeng hindi maituloy, no? Nagawa po nating magpabaksin. No? Kaya nakarating tayo doon noong November, December. Nung September, October ata, nung last year, hindi ako nakapunta. Pero alang-alang sa salita ng Diyos. No? Kaya ang sabi ng Bible ng Mark chapter 8, verse 35, 36, sino man na nawawala ng buhay, alang-alang sa mabuting balita,
ay siya namang magkakaroon ng buhay. Pero ang nag-iingat ng buhay at nagliligtas ay siya namang mawawalan nito. No? Kaya nga, for the sake of the gospel, nagawa po natin ito at yun, nagtuloy-tuloy po tayo. No? So kaya nga, ina-encourage natin kung paanong ang ating gobyerno ay ina-encourage ang mamamayang Pilipino na magpabaksin na. No? Sino dito ang hindi pa na-baksin? Taas kamay. O yan, no? May 2, 3, 4. No? Yung negative na ini-impart ng mundo na ikaw ay mangyayari, ganito, ganyan, magiging zombies ka, no? Iiksi buhay mo, hindi totoo yun. No? Hahaba ang buhay natin dahil naglilingkod tayo kay Lord. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Amen. So kaya nga, mga kapatid, mga magulang, no? Ang Diyos ang may-ari ng buhay natin. Siya ang may hawak nito at may control. No? Hindi tayo dapat matakot. Saan sabi ron, God will make a way, so I am not afraid. No? No? Kahit andyan na naman ang virus, praise God, God will make a way. Makakahayo tayo at makakarating sa gusto nating puntahan para ipangaral ang salita ng Diyos. Hindi tayo mapipigilan. Kung ang mga tao, yung iba natatakot, bagamat Kristiyano, ayaw lumabas ng bahay dahil may virus, pero mga tunay na anak ng Diyos, na alang-alang sa gospel of Christ, hindi tayo dapat matakot para sa Panginoon. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen, amen. So, things that needed in expansion, syempre, kailangan para mag-expand ka, lumawak at lumago ang nasasakupan mo, kailangan may breakthrough sa buhay mo. Dahil pag wala kang breakthrough, stuck ka lang dyan. Hindi ka makamove forward. Syempre, natatakot ka. No? Meron kang fear. Meron kang doubt. No? Negative ang thinking mo. No? May mga nakatago sa kalooban mo. Letter B, under ng number 1, no? Compassion. Sabihin natin, compassion. Pag ikaw ay merong compassion sa puso, no? At merong ibinigay ang Diyos sa iyo na salita niya, hindi ka papayag na manatili kang nasa isang lugar. You leave your comfort zone. Iiwan mo yung comfort zone mo, no? At gagawin mo kung ano ipinapagawa ng Diyos. Kaya nga tayo, kung tutuusin, comfort zone na tayo dito. Pwedeng dito na lamang tayo, o kahit sa Calapan, sa Mindoro, o sa Pangasinan. Pero ang ating pastor doon ay patuloy na humahayo. No? Kaya nga, 3 na yung bayan natin doon sa Alaminos, meron pa sa Bani, tapos sa Anda. No? 2 na yung Sunday service doon. Yung ating pastor doon, si Pastor Gab, ay nandun ang kanyang compassion. No? Na humayo at ang mga kaluluwa na dapat hanguin, dalhin sa kaharian ng Diyos ay ginagampanan niya. Kaya importante pagka ang isang tao mayroong compassion, doon mag-expand ang gawain ng Diyos. Amen po ba? No? Pag sinabing compassion, you have mercy, meron kang habag. To feel sympathy and to have pity. No? Nararamdaman mo yung simpatsya, nakikisimpatsya ka sa tao, nahahabag ka sa kanila. You have concern for the suffering of others. No? Meron kang concern sa paghihirap ng iba. Nakikita mo yung kahirapan nila, yung kakapusan nila, lalo na yung sa spiritual na kailangan ng tao. Maraming tao, hopeless. No? Para mga tupang nagkakanya-kanya ng takbo ng buhay, walang patutunguhan. Tulad ng nangyari sa Panginoon. Tingnan natin. Ano ang ginawa ng Panginoon? Matthew chapter 9 verse 35 to 38. Ano po ang sabi diyan? Matthew chapter 9 verse 35 to 38. And Jesus went about all the cities and villages. Villages, nagpunta raw ang Panginoon sa mga siyudad at mga village, no? Teaching in their synagogues and preaching the gospel of the kingdom. No? Nagtuturo siya ng gospel ng paghahari ng Diyos, and healing every sickness and every disease among the people. No? Kasunod, but when he saw the multitudes, yan, nang makita niya ang napakaraming tao, anong sabi? He was moved with compassion. Sabi natin, compassion. Nang makita niya ang napakaraming tao daw na hindi mabilang, nahabag siya sa kanila. No? Nakisimpati siya, naawa siya sa kanila.
because they fainted. No? Sa ibang translation, they were harassed. They were scattered abroad, as sheep having no shepherd. Then said he unto his disciples, the harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Kukunti ang mag-aani. Pray. Ayan, ano naman sabi ni Lord, panalangin ninyo, kaya ipanalangin nyo sa Panginoon ng ubasan, no? Na mag-send siya ng manggagawa sa kanyang harvest. No? So ipag-pray natin na magpadala ang Diyos ng workers, ng manggagawa para mag-ani. So dito nakikita natin, first, go where Jesus go. Pumunta tayo kung saan nagpunta si Jesus. No? Saan siya nagpunta? Sa community. Kasi pag nandun ka lang sa lugar mo, hindi ka nagpunta ng mga liblib na pook, hindi mamumove yung compassion sa puso ng tao. Kaya si Jesus, nagpunta siya doon sa mga komunidad. He saw what Jesus saw. No? Saw what Jesus saw. Tignan mo kung anong nakita ni Jesus. Kaya pag nagpunta tayo ng komunidad, makikita natin ang mga tao. No? Makikita natin yung kalagayan nila. At doon namumove yung compassion natin. Feel what Jesus feel. Maramdaman mo ang naramdaman ni Jesus. Ano yung naramdaman ni Jesus? Nahabag siya sa kanila. Kaya ang isang may breakthrough sa buhay, pag ikaw ay nagpunta ng mga liblib na lugar, mahabag ka sa mga tao. Gusto mo turuan sila ng salita ng Diyos. Gusto mo sila ay matransform. Gusto mo mabago ang buhay nila, no? Dahil sa compassion. Kaya pag ang isang Kristiyano o naglilingkod sa Diyos, may compassion, diyan magsisimulang mag-expand, no? Ang kanyang territory, ang kanyang nasasakupan, ang kanyang lugar. No? Kaya dito po sa atin, praise God, ngayong taon na ito, no? Maraming bubuksan si Lord na mga pintuan ng kanyang gawain sa mga probinsya. Handa po ba tayo doon? Amen? No? At dahil ready ka na, may breakthrough ka na, no, nandun sa puso natin yung compassion. Kaya nga, doon magi-start na lumawak ang gawain ng Diyos. Pag ang isang naglilingkod sa Panginoon, may compassion sa puso, handa siyang humayo. No? Handa siyang ganapin kung ano ipinapagawa ng Panginoon. Kaya importante po yung may compassion sa puso. No? Hindi ka kontento na diyan ka na lang. No? Hindi ka kontento na maista ka diyan. No? Handa mong iwan yung kinalalagyan mo para humayo tayo kung saan ang Diyos tayo nais na tumungo. No? Kaya ang prayer ko nga kay Lord, this year, mag-open ka, Panginoon. Mag-open ka ng mga pintuan, ng gawain sa mga ilang probinsya. At pag nagbukas ka, Panginoon, ready ang iyong mga lingkod. No? No? Sa iba, hindi sila ready na humayo, magbiyahe, pumunta ng ganong lugar, ng ganong probinsya para mangaral ng ebanghelyo ng kaligtasan. Pero tayo po, praise God, dito tayo tinawag ng Diyos. Amen? No? Hindi man po ang iba ay hindi man makahayo, makapag-preach para makapunta sa ibang probinsya o ibang bayan. No? Pero tayo po, no? Diyan tayo tinawag ng Diyos. No? At in God's will, God's time, no? Makapagbukas tayo ng gawain through Sister Isabel, no? Nabanggit ni Sister Isabel from Macau, no? She's the mother of Brother Eugene, no? She tell to my wife, Pastora Estela, na they were transferred in Portugal, no? Magta-transfer na sila roon, maybe next month or the other month. At she planned na tayo, no? Ng gawain po doon ng J. Blue Church. Amen. Praise God. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Ang puso niya ay nasa J. Blue ni Sister Isabel. She is a warrior. Warrior po siya. Pag napupunta ako ng Macau, mga 4 years ago, 5 years ago, minsan nag-stay ako sa house niya at she's living in a prophetic spirit, no? Prophetic po siya, warrior siya at nakarating na rin siya rito at andito nga ang family niya, no? Pero na-stay po siya sa Macau dahil doon siya nagwo-work. Kaya in God's time, God's will, no? Magi-start tayo doon, siya ang magi-start, no? Dahil siya ay preacher, no? Warrior, intercessor, no? At magbubukas siya ng gawain ng Panginoon doon.
at dadali niya ang name ng Jesus Be Lifted Up Church. Kaya thank God, God's willing, no? Makakarating tayo ng Portugal, no? At dahil marami rin Pilipino doon na magiging J Blue family. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No, nothing is impossible with God. Dahil ito ang inilagay ng Diyos sa ating puso, expansion. You will expand to the right. You shall expand to the right and to the left. No? And your descendants will inherit the nations. No? Hindi lang Pilipinas, nations with S. No, mga bansa ang pupuntahan po natin. No? Kaya in God's time, pati na rin po sa Macau, marami tayong friends din po dyan. No? In God's will, God's time sa Hong Kong. No? At maging sa Norfolk, Virginia, yung ate ko ay in-endorse ko na nga lang kay Pastor Alem doon sa Sovereign God International Ministry. No? So, nakakarating din po tayo doon. So, kaya nga, thank God, sapagkat ito po ang word ni Lord sa atin, expansion. So, be a part of expansion. Maging bahagi tayo. Amen po ba? No? Thirdly, no? A, B, C, D. No? Ito ang mga bagay na kailangan sa expansion, vision. Kailangan meron tayong vision. Sabihin natin, vision. Hindi ambisyon, no? Vision. No? Iba yung ambisyon sa vision. Ang vision, ito ay pinapakita ng Diyos sa isang taong bukas ang spiritual eyes na kahit ikaw ay bukas ang mata mo, hindi ka natutulog, hindi ka nakapikip, nakikita mo yung mga bagay na mangyayari sa panahong darating. No? What is vision? Vision is the ability to think. No? Kakayahang mag-isip or plan the future with imagination. Nakikita mo yung pwedeng mangyari sa panahong darating. No? You see the horizon, hindi itong nakikita rito, doon behind the horizon. No? Seeing the unseen things. Nakikita natin yung mga bagay na hindi nakikita. Yung malayo, natatanaw mo, maaring hindi niya nakikita pero ikaw nakikita mo. No? The power of seeing. Something seen in a dream. Kung minsan makikita mo naman sa pangarap. No? Nanaginip ako kagabi, madaling araw, may burol. No? Saka ko na lang sasabihin sa inyo kung sino yun at kung kailan possible mangyari pag nangyari na. No? Hindi muna ngayon. Pinakita ni Lord sa akin, I hope na yun ay talagang totoo at mangyari, pero hindi po rito sa atin yun. No? Baka sa after election na yun mangyari, parang gano'n na nakita ko. So ipanalangin natin. Sana nga talaga after, kasi pag nangyari sa ngayon yun, baka magkaroon ng gulo sa bansa. No? So, ang kalooban ng Diyos ang mangyari. So, vision. You have to enlarge your vision. Kailangan i-enlarge natin yung vision natin. No? Think positive. Nag-iisip ka, hindi ako pang dito. Ito'y training ground ko lamang. No? Lalaki, mag-enlarge ang gawaing pinagkatiwala ng Diyos sa akin. Dahil niready na ni Lord ang puso ko, Lord, ito ang nakikita ko. No? Nag-iisip ka ng you think bigger than before. You think positive. You think higher than before. Niisip mo yung mas mataas kaysa dati. No? So be like an eagle. Don't think na hindi mo kaya. No? Kaya natin yan. Amen. No? Kaya mo yan. Kasi si Lord hindi naman nakatingin sa background o pinag-aralan ng isang tao. Ang tinitingnan ng Diyos yung puso ng tao na handa ka bang sumunod at maglingkod. No? Amen ba? No? Huwag nating isipin hindi mo kaya, na wala ka magagawa. No? Hindi mo ito makakaya. No? Hindi nga natin talaga kaya naman eh. Pero ang Diyos kaya. No? Kaya ng Diyos. Amen. No? God will make a way. So I am not afraid. No? Kaya ng Diyos. Buhay ang Diyos natin, makapangyarihan siya. Amen? No? Huwag nating limitahan ng Diyos. No? Philippians 4:13, sabi ni Paul, I can do all things. No? I can do all things through Christ Jesus who strengthened me. Magagawa ko ang lahat ng bagay
No, kay Kristo Jesus na nagbibigay sa akin ng lakas. Hindi naman natin kaya talaga eh. But we can do all things through Christ Jesus who strengthened us. No? Kaya ng Diyos. Sabi niyo sa katabi niyo, kaya ng Diyos. Kaya ng Diyos. No? God is able. He can do many things. The impossible things become possible. No? Kaya nga ang vision, pagka meron kang vision, no? Alam nyo, yung mga businesses na malalaki sa US, yung Walmart, pag namimili kami sa Walmart doon, dito, Walter Mart, doon, Walmart. No? Ang vision nila, their vision is to become the worldwide leader of all retailing. Sila yung worldwide leader ng retailing ng mga paninda. No? Katulad din ng Amazon, their vision is to be the world's most customer-centric company. No? Sila yung world most customer. Ang mga businesses na ito na malalaking kumpanya, meron sila mga vision. Tayo po ang church natin, meron din tayong vision. At gusto ko po itong laging ma-impart, ma-encapsulate, matanim sa isipan at puso ng mga J-Blue family, especially ng mga pastors, leaders. No, pinamememorize ko po nila, sa kanila ito every Tuesday. Mag-start po muli bukas yung ating, mare-resume yung ating weekly empowerment, feeding ng spiritual ng mga pastor leaders natin. Umaabot tayo ng 30 sa ating Zoom. No? Ano nga ang vision? Ulitin natin. A faithful church motivated to live victoriously. No? And as a light in this world through the first love to our Lord Jesus Christ. Ulitin natin, basahin natin uli lahat. A faithful church motivated to live victoriously and as a light in this world through the first love, no, to our Lord Jesus Christ. Yan yung vision natin eh. Faithful church tayo, faithful Christian, faithful believers, no? Maging matapat tayong mananampalataya ng Panginoon. Motivated tayo na mabuhay tayo na matagumpay, walang talunan. Amen po ba? No, minomotivate tayo na mabuhay tayo na victorious Christian, no? Na hindi tayo baksak, hindi tayo failed, no? No? At liwanag tayo ng mundo sa magitan ng ating unang pag-ibig sa ating Panginoong Jesucristo. Yan ang vision natin. Faithful church tayo, no, ng ating Panginoon. So kaya nga, yan ang vision na kailangan maitanim sa puso't isipan natin. Proverbs 28 verse 19, ano ang sabi diyan? People without revelation or vision will perish. Ang taong walang pangitain, walang vision, napapahamak. No? Kaya importante, meron tayong vision sa buhay. No? Sa Genesis chapter 15 verse 1 to 7, God gave Abraham vision. Nagbigay ang Diyos kay Abraham ng vision. Sabi rito, basahin natin. Genesis 15, 1 to 7. After this, the word of the Lord came to Abraham in a vision. Yan, no? Sa pangitain. Sabi ni Lord kay Abraham, do not be afraid. Yan ang sabi sa kanya. Huwag ka matakot, Abraham. I am your shield, your very great reward. No? But Abraham said, Sovereign Lord, what can you give me since I remain childless? And the one who will inherit my state is Eliezer of Damascus. No? Wala raw siyang anak eh. No? Kasi nga may vision si Lord sa kanya na ibe-bless siya ni Lord. No? Pagpapalain siya ni Lord, dadami lahi niya. Verse 3, and Abraham said, you have given me no children. So a servant in my household will be my heir. No? Hindi naman daw siya binigyan na anak, pero meron nga siya anak doon sa alipin niya. No? Verse 4, then the word of the Lord came to him. Dumating muli ang salita ng Panginoon sa kanya. This man will not be your heir. Hindi raw yun ang magiging tagapagmana niya. But a son who is your own flesh and blood will be your heir. Yun ang magiging tagapagmana niya, yung magiging anak niya. No? He took him outside and said, look up. Pinatingin siya sa sky. Look up at the sky and count the stars. If indeed you can count them. No? Pinabibilan sa kanya yung mga star.
Ang sabi sa kanya, hindi mo yung mabibilang. Then he said to him, so shall your offspring be. Ganyan magiging kasindami ang lahi mo. Ng mga bituin sa kalangitan. Verse 6, Abraham believed the Lord. So nanalig siya sa Panginoon na ang magiging lahi niya raw kasindami ng bituin sa kalangitan. No? And he credited it to him as righteousness. No? Ibinilang siyang matuwid dahil sa pananalig niya sa Panginoon. He also said to him, I am the Lord who brought you out of Ur of the Chaldeans to give you this land to take possession of it. No? So yun ang pangako ng Diyos sa kanya. So nakita niya sa pangitain ng salita ang Panginoon sa kanya. So nandun yung vision niya. At dahil doon sa word ng Panginoon na yun, na kahit hindi siya nagkaanak ng sarili, no? Pero ang totoo, magkakaroon daw siya ng anak at dadami ang lahi niya kasi dami ng bituin sa kalangitan at doon ay nanalig siya sa Panginoon. Kaya nga iyon, nagkaroon siya ng anak. No? Nabuo ang baby sa sinapupunan ni Sarah at isinilang si Isaac. Doon nagsimula ang kanyang lahi. So dahil sa pananalig niya, ibinilang siyang matuwid ng Panginoon. So kaya nga ang bawat isa po sa atin, praise God, no? Importante na tayo ay may vision. We must be a man and a woman of vision. No, meron kang nakikita. Lagi mong tinitingnan yung future na hindi yung nangyayari ngayon. Hindi ka nakadepende sa nangyayari, kundi ang tinitingnan natin yung sa panahong darating. Kaya ngayong taon na ito, ano ba ang nakikita natin? Ano ang nakikita mo sa buhay mo, sa pamilya mo? No? What are the benefits of vision? Ano ba ang benepisyo ng vision? Una, vision gives you direction. No? Vision gives you direction. Bibigyan ka niya ng direksyon. Kasi ang isang tao walang direksyon, wala kung saan pupunta, no? Hindi alam ang gagawin, hindi alam ang kanyang patutunguhan, walang direksyon. Pero pag may vision ka, ito, bibigyan ka nito ng direksyon. Vision gives you assurance. No? Binibigyan ka nito ng katiyakan na may magandang patutunguhan ng buhay mo. Meron kang kinabukasan sa Diyos. No? Vision brings you to your destiny. Dadaling ka nito sa talagang iyong destinasyon dahil sa iyong vision. Without vision, people perish. Vision fulfill your dreams. No? Tutuparin nito yung mga pangarap mo. Kaya ano ba ang mga pangarap po natin sa buhay? Vision drives you to continue what you've started in and not to stop. No? Yung pangitain, no? Yan ang magdadrive sa iyo para magpatuloy ka sa sinimulan mo. Ano ba yung sinimulan natin? No? Huwag kang susuko, huwag ka atras. Magpatuloy po tayo mag-serve kay Lord. Amen po ba? Walang hihinto. Amen? Tuloy-tuloy. Kung may mga taong nag-give up, sumuko, doon sa team natin last year, no, hindi nakapasa. No? Ano ang team natin last year? Never stop or do not stop, do not quit, move forward. May mga nag-quit, may mga huminto, hindi naka-move forward. Pero tayo, tuloy-tuloy po kay Lord. Amen. Amen. Palapakan nga natin ang Diyos. Hallelujah. Amen. Amen. So ngayong taon na ito, expansion tayo. So kaya kailangan ready tayo. Be a part of God's expansion of His ministry. Sa paglaki, paglawak ng gawain ng Panginoon, maging ready tayo. No? So God will give us this year, 2022, no? Double blessing. Kaya nga yung 2 Chronicles 20:22, pag prophetic ka, alam mo yung mga verse sa Bible, no? 'Di ba? 2022 ngayon. O 2 Chronicles chapter 20 verse 22. Ano ang sabi diyan? Tingnan natin. As they began to sing and praise. No, katulad ng mga awitin natin kanina, very powerful, anointed. Habang nung sila do ay magsimulang umawit at magpuri, the Lord set ambushes against the men of Ammon and Moab and Mount Seir, who were invading Judah, and they were defeated. No? Nagapi, tinalo ng mga Israelita, no? Ang mga kalaban nila, ang mga Moabites, Ammonites, nang sila'y magsimulang umawit at magpuri sa Panginoon. No? Kaya yung ating awitan, powerful po yan. Hindi yan basta-basta, may nangyayari sa spiritual world.
Kaya yung mga song natin, yung mga awitan natin, ang mga demonyo naglalaya sa niya. Naniniwala ba tayo doon? Amen? Kaya kailangan pag tayo umaawit kay Lord, masigla tayo. No? May breakthrough sa buhay natin. Hindi tayo kailangan umawit na para tayong tuod. No? Kaya breakthrough in my dance. Di ba sabi ron? Breakthrough in my spirit. Breakthrough in my song, in my dance. Kaya pag tayo umaawit, kailangan alive po tayo kay Lord. Amen? Hindi yung breakthrough in my heart, breakthrough is my spirit. Wala tayong breakthrough pagka gano'n. No? Alam tayo alive. No? So kaya nga, God will give us this year, 2022, double-double. Double-double blessing. Amen. Double-double favor. Kasi double-dos dos-dos. Double-double favor of God. Double-double protection of God. Double-double honor. Double-double patience, anointing, kindness. Kung dati-rati wala kang kabutihan, pero ngayon lalo ka ng bubuti, babait ka na. No, magiging mababa ka na, humble ka na. Dati mayabang ka, ma-pride. No? Ngayon, wala na yon. No? Double-double ang ating tinanggap na kay Lord ngayong taon na ito. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen, amen. No? So kaya nga, praise God, importante po, meron tayong vision. No? Kasi pag may vision ka, mag-expand ka. No? Nakikita mo, hindi ako dito lamang, magtatayo ako ng gawain doon. O hindi ako dito lang ang business, doon pa, magtatayo ako dahil naka-breakthrough na ako, kaya ko na mag-open pa ng isang gawain. No? At maging sa church, hindi tayo pwedeng mag-expand pag wala itong pang-apat. Napakahalaga po nito. Ito yung pang-apat natin. No? Letter E, no? Finances. O sabihin na nating money. Yan. No? Sabihin nyo, money. No? Without money, okay lang, basta may honey. No? May pera ka nga. Ang dami mong pera, milyon-milyon, wala ka namang minamahal, nakabiyak. No? Yan ang magiging partner mo sa buhay. Habang nabubuhay, hindi niyan maibibigay ang totoong ligaya ng buhay. No? Kaya kahit wala kang money, basta may honey. No? Pero importante ito sa church. Tignan natin. No? You cannot separate money in the church. Tandaan natin. Sa expansion ng gawain ng Lord, ng ministry, we need finances. Financial. We need money. No? Money has a big responsible in expansion of God's kingdom here on earth. Without money, hindi tayo makapagbubukas ng gawain sa Pangasinan, sa Mindoro, no? Sa iba pang probinsyang plano nating marating. Bakit? Malaki ang responsibilidad ng pera. No? No? Amen po ba tayo doon? Without money, how can the church will enlarge, will expand? How can we buy quality sound system? Paano tayo makakabili kung wala tayong pera? Kung wala tayong pera, makakabili ba tayo ng Roland, Korg, ng mga quality sound jam? Yung speaker natin, drum set natin, Pearl. No? Kung walang money sa church, kaya importante po ito. Amen po ba? No? Without money, how can we buy drum? How can we buy air condition? Church service. No? Kaya nakabili tayo ng 2 years na yata yung Travis natin. No? Nag-down tayo dyan ng halos parang 340 ba? Tama, ano? Pero ang monthly natin, 10,000 plus lang. Naka-raise tayo ng ganung pam. No? And I want to open to you, dahil hindi nyo pa po ito alam, mag 2 years na. No? Marami sa atin, yun, nag-fundraising tayo, may nag-donate ng pledge ng 10,000, may 5, may 3, may 2, may 1. At dahil, thank God sa mga kapatiran nating nag-commit, no? Na monthly, nag-commit sila ng 200, may 500, may 1,000, may 3,000. Yung iba, nag-back out na. No? Hindi naman tayo kay Bishop, sa ministry nag-commit. Kay Lord po yan. Amen po ba? Iba, tuloy-tuloy, continuous yung support nila para nga dun sa monthly pledge at nahuhulugan naman natin. At sa biyaya ni Lord, nakakapagbigay ang ministry, nakakapagdagdag. No? Nag-pledge po ako noon ng 20. Pero kulang pa yung pang-down para mabuo ang 340. Nasa notebook po yan. Nagdagdag po ako ng 40, kaya naging 60. Pero sabi ko, naibalik yung 5.
Sabi ko, Lord, yung 35, sa iyo naman galing yan eh. No? Kaya sa ministry na rin yan. So, dahil sa ating contribution, yun, naka-avail tayo ng Travis natin. At napakalaking bagay. Na-avail natin yung bakit? Dahil may pera. Amen ba? Without money, hindi tayo makakakuha ng church service. No? No? So, kaya ang money, no, napaka-importante po niyan sa church. Dahil yan ang number 1 tool para mag-expand ng ministry. Amen po ba? Amen? Andiyan po ba kayo? Ma-agree ba tayo doon? Amen? Hindi tayo makakahayo, no, sa ibang probinsya. Si Pastor Bobby po ng Pangasinan, nandun ngayon sa Davao. Pupuntahan niya ngayon yung pamangking ko in God's time at pinag-pray na natin niya matagal na. No? Makakarating ako ng Davao doon sa aking pamangkin. Magbubukas tayo doon ng J Blue Church. Amen ba? Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. No? Pupuntahan siya ni Brother Bobby ngayon. Nandun sila sa magkalapit na bayan. Yun sa lugar ng pamangkin ko at sa lugar ni Brother Bobby. So kaya nga, ang finances o ang financial ay lubos na mahalaga sa expansion ng ministry. No? Importante po ito. Kaya nga nakakapagbayad tayo ng kuryente, ng bill ng tubig. No? Bakit? Dahil yan sa money. Pag walang pera ang church, no, hindi ka mag-expand. Kaya may mga church, wala, stuck sila ron. No? Kasi hindi na motivate to live victoriously. Walang vision yung church. Stuck sila ron. Hindi sila nag-expand. Doon lang sila. Bakit? Walang vision, walang compassion. No? Walang breakthrough. Pero tayo dito, meron tayong breakthrough. Amen. Meron tayong compassion. Meron tayong vision, malawak ang pangitain natin. No? Sabi ng Haggai chapter 2 verse 8, "The silver is mine, and the gold is mine, declares the Lord Almighty." Ang silver at ang ginto daw kay Lord. Yung lahat ng meron tayo ngayon, pera, kayamanan, damit, ari-arian, sasakyan, si Lord ang galing na lahat sa Kanya yun eh. No? Ang buhay natin, ang hininga natin, galing sa Diyos. No? Lahat ng meron tayo galing kay Lord. Kaya kung ano man yung kinumit natin kay Lord, Lord, sige. No? Sa iyo naman yan eh, hindi naman akin yan eh. At ikaw naman ang magpapalago niyan. No? Kaya nga sa expansion ng ministry, number 1, ang kailangan, money. Sabihin natin ulit, money. No? Money. No? Pag wala tayong pera, hindi tayo makakahayo. No? At itong word ni Lord na expansion sa atin, ipuprove niya naman na ito. Kaya ang prayer ko, Lord, mag-raise up ka, magpadala ka sa J Blue Church ng mga supporter. Ang prayer ko, noong mga nakaraan, magkaroon sa atin dito ng mga businessman, businesswoman, na mag-prosper. Kasi siyempre, gagamitin sila ni Lord. Pag naging faithful sila sa tithes, sa offering, lalaki income, magagamit sa paghayo po yun. Amen po ba? Amen? Eh dahil hindi tayo makakahayo pag walang sumuporta. No? Stuck tayo dito. But thank God, no? Andyan po kayo. Amen. Palapakan natin si Lord. Hallelujah. Amen. Amen. No? Ano ang pangako ng Diyos? Malakay chapter 3 verse 8 to 12. Basahin natin. Madalas nating marinig ito pero explain natin ng konti, no? Malakay chapter 3 verse 8 to 12. Will a man rob God? You rob me, sabi ni Lord. But you ask, paano ka namin nananakawan? Sabi ni Lord, in tithes and offering. You are under a curse. Verse 9. Your whole nation, because you are robbing me. Ninanakawan daw ang Diyos. Verse 10. Bring the whole tithe into the storehouse. Dalhin niyo ang inyong buong ikapu sa bahay, sambahan ni Lord. Para ano daw? That there may be food in my house. Para may makain sa akin bahay. Meaning, may matugunan yung pangangailangan sa church ni Lord, sa gawain niya. Test me in this. Subukan daw natin siya sa bagay na ito, na ibigay yung ikapu. Ano ba yung ikapu? Ito yung 10% ng kinikita natin. Diba, may business ako, may trabaho ako, kumikita ako isang linggo ng, sabihin natin, 5,000 isang linggo. O, then 10% ng 5,000, 500, tama. Meron pa akong 4,500 na natira.
At doon naman ako kukuha ng pang-offering. Pwede ako mag-offering 500, 200, nasa akin yun. No? Pero yung 10%, sabi ni Lord, dalin sa bahay-sambahan para matugunan ng pangangailangan. No? Sabi niya, subukan daw siya. Sabi ng Panginoong makapangyarihan, and see if I will not open the floodgates of heaven. Tingnan mo, kung hindi ko buksan ng floodgates, alam mo yung floodgates? Di ba, ang laki po ng floodgates. No? Di ba, yung mga dam sa Quezon City, sa may mga dam dyan, no? Pagka binuksan yung laki nung pinakapader nun, ang bagsak ng tubig, no? Halos, di ba, kita nyo nung nagtag-ulan, hindi binabaha ang Nueva Ecija, o Bulacan, o Pampanga, kasi nga, puputok pag hindi binuksan yung dam, yung pinakadur nun, puputok siya sa lakas ng power ng tubig na umaapaw. Kailangan buksan. Kaya ano nangyari nung buksan? Binaha yung hindi dapat bahain. Pinuntahan ng tubig yung dapat na hindi napupuntahan. Kasi dagsa ang buhos ng tubig. Alam nyo, kay Lord ganun din. Pag binuksan ng Diyos ang floodgates of heaven, hindi natin ma-contain yung blessing na darating sa atin. Amen? Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. Amen. Ganun po si Lord. Aapaw ang blessing. No? At pag umabaw ang blessing, siyempre, i-share mo naman sa iba. Kita natin nung December, no? Kung hindi ako na-bless ni Lord, makakapamigay ba tayo sa mga mother, kahit tig sa dawa, 50, o lahat ng mother, kita niya, pati bata, no? Mga worker, no? Kung wala akong floodgates of heaven sa akin, wala tayo, no? But thank God, walang umuwi. Lahat ng umuwi na dumalo nung Christmas natin, talaga may dala lahat. Amen. Palapakan natin ng Panginoon. Hallelujah. Amen. No, may bit-bit ng groceries, may money pa, kaya kailangan ng pera talaga no? Sabi natin muli, money. I need money, no? Yes, pag may pera, makakapag-tithes ka. Pag may income, makakapagbigay ka, no? So kaya nga, tuloy natin. Anong sabi? See, if I will not throw the open floods of heaven and pour out so much blessing that there will not be room enough to store it. 11, I will prevent pest from devouring your crops. Hindi niya raw ipadadala ang maninira sa ating mga taniman. No? Dahil naging tapat tayo sa pagbibigay sa Kanya ng ating mga tithes. No? Kaya alam nyo, yung tithes, yan ay hindi natin obligasyon, kundi talaga maging bahagi na natin sa buhay natin. Hindi naman atin yan, kay Lord yan No? Diba? Dalhin daw sa templo. No? Para kay Lord yan, hindi atin yan. Parang ganito yan Meron kang 1 hektaryang lupa. Yung 1 hektaryang lupa mo, tinamnan mo ng palay. Ang itinanim mo doon, 10 kabang palay. Pero umani ka na 1,000. Yung 10 kabang palay, umani sa 1 hektarya ng 10 kabang palay ang tinanim mo, pero umani ka ng 1,000. Yung 10 kabang palay, umani ka ng 1,000 kabang palay. Ang dami. No? 10 lang nga itinanim mo. Di may 1,000 palay ka na nakaban. Siyempre, magiging bigas yan pag pinagiling. Doon sa 1,000 palay na kaban na inani mo, ang inihingi ni Lord, ilan? 10%. Di sa iyo na yung 900 na kabang palay, yung 100 na kabang palay, kay Lord daw yun. Nakuha nyo? No? Sa atin ay 900. 100 lang ang hiningi ni Lord, 900 ang sa atin. No? Yun ang sabi niya, ibigay sa Kanya. So, ganun din po tayo. Once na ibinigay natin yung para kay Lord, praise God, hindi ka man makakapag-preach sa iba-ibang probinsya, makakahayo, tulad ng ginagawa ko at ng ating makapastoran. Praise God, bahagi ka ng expansion. Amen. Be a part of expansion. No? So kaya nga, bawat isa po sa atin, thank God, ano ang magagawa ko para kay Lord? Ito po. Kaya ka binebless ni Lord, kaya ka pinagpapala para maging bahagi ka ng expansion ng kaharian ng Diyos sa lupa. Amen. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Hallelujah. Amen. No? Praise God. So purihin ng Panginoon, last verse natin, Philippians chapter 4, verse 14 to 19. Basahin natin. Philippians chapter 4,
Sabi ni Pablo, sumulat siya sa taga-Pilipos, sabi niya, notwithstanding, ye have well done, that ye did communicate with my affliction. Sabi niya, gayon man ay mabuti ang inyong ginawa na kayo'y nakiramay sa aking kapigatian. Sabi ni Pablo. No? At kayo nga, taga-Pilipos, nalalaman naman ninyo na nang pasimulan ang ebanghelyo nang ako ay umalis sa Macedonia, alinmang iglesia ay wala nakipag-isa sa akin sa pagkakaloob at pagtanggap kundi kayo lamang, yung mga taga-Pilipos daw. No? Kaya ang sabi niya, verse 16, sapagkat sa Thessalonica ay nagpadala kayong minsan at muli para sa aking kailangan. No? Kasi nangangailangan siya. Verse 17, hindi sa ako'y naghahanap ng kaloob, kundi hinahanap ko ang bunga ng dumami sa gana sa inyo. No? Verse 18, sabi niya, datapwat mayroon ako ng lahat ng bagay. No? I am full, sabi niya. At sumasagana, ako'y busog, ako'y puno. Palibasa'y tumanggap kay Epaprodito ng mga bagay na galing sa inyo. Tumanggap siya ng offering no? Na isang samyo na masarap na amoy, isang handog na kaaya-aya at nakalulugod sa Diyos. Yung mga padala nila, mga offering nila. Kaya ito yung sabi niya, verse 19, ito yung prayer niya kasi sinuportahan siya ng mga taga-Pilipos sa paghahayo niya. My God shall supply all your needs according to His riches in glory by Christ Jesus. So ito yung prayer niya. Nag-pray siya na isupply ni Lord ang lahat ng kailangan ng mga Pilipos believers. Kasi sinuplayan siya, sinuportahan siya. No? Kaya sa pagsuporta natin sa gawain ito ng Panginoon, no, ang prayer nga ni Pablo ay isupply ni Lord ang lahat ng kailangan nyo. So dito po sa atin, praise God, God will supply all your needs. Isusupply ni Lord ang lahat ng kailangan natin. Amen po ba tayo doon? No? Isusupply ni Lord yan dahil tayo sumusuporta, dahil tayo nagkakaloob, dahil tayo nagbibigay sa gawain ni Lord. No? Kaya nga lumalawak ang ministry, nag-expand ang gawain ng Panginoon dahil sa suporta ng tao. No? At as conclusion natin, ang verse natin, 2 Corinthians 9:7. Anong sabi ng 2 Corinthians 9:7? Every man according as he purpose in his heart, so let him give, not grudgingly or of necessity, for God loveth a cheerful giver. Magbigay daw ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob yung pagbibigay. Dapat kusang loob, hindi napipilitan. Sapagat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. No? Kaya sa ating nga pong pagbibigay, thank God, no? Magbigay tayo ng galing sa puso, sa makapatiran. No? Meron nga po tayo isang brother, pinapadala niya sa akin yung kanyang offering. No? Na ang kanyang offering ay ganung halaga, 200, 500, no? Dahil hindi siya nakakadalo, pinapadala niya, sumusuporta siya sa atin. No? Through GCash. No? Ganun niya po kasuporta ang gawain ni Lord. So kung siya'y binebless naman ni Lord, pinaprosper, na-open siya sa tithes, pwede niyang ipadala yon. Kaya kayo po mga nasa live streaming na ito, saan man po kayong bansa o barangay, probinsya sa ating Pilipinas naroon, if you want to be a part of God's expansion, ito pong Jesus Be Lifted Up Church, ay malaya po kayo kung kayo po'y nabe-bless sa gawain pong ito. I encourage everyone na suportahan po ninyo, no? Ang gawain ng Diyos na ito po'y lalawak at lalago. No? Kung ang ibang church ay naka-stack, they don't leave their comfort zone, kami po dito. Kayo po'y magiging bahagi sa paglawak ng kaharian ng Diyos. Patuloy po tayong hahayo para ipangaral ang salita ng Diyos. Kaya nga po, sa oras na ito, mga kapatid, mga magulang, thank God sapagkat may mga babae at lalaking katulad po ninyo na open ang puso, na ang kaharian ng Diyos, ang gawain ng Panginoon, hindi lalawak without money. No? Siyempre, totoo naman talaga yan. Hindi naman talaga kailangan ng Diyos ang pera. Silver and gold is Him. Sa Kanya ang ginto at pilak. Pero narito tayo sa mundo. No? Kaya ang ministry, ang gawain ni Lord, lumalawak, lumalago, lumalaki, dahil po sa suporta. Kaya nga, bawat isa po sa atin, mga kapatid, mga magulang, if you want to be a part of expansion ng ministering ito, no, be faithful. Suportahan po ninyo. At mahalaga po na sa pagtatanim natin, alam natin na nagtatanim ka sa matabang lupa.
Siyempre, hindi ka naman magtatanim kung ang lupa'y payat. No? Di ba? Ang pagtubo nung halaman mo ro, ang payat ng sanga. Yung bunga, ang payat. No? Pero magtanim ka ng butil ng binhi sa matabang lupa. Sa bahay po namin, pumasyal kayo, yung kamatis doon, lalaki na ngayon. No? Ang lalaki na po ng kamatis. At yung mga sili naming pula, ang dami na naming naani. No? May papaya po doon, sa tingin ko, lalaki siya ng malaki. No? Galing pa ng Pangasinan. No? Ano man ang itinanim natin, aanihin po natin yan. Amen po ba? No? So magtatanim tayo sa gawain ni Lord. In the future, maari hindi mo siya aanim bukas makalawa, pero what you sow today, you will reap tomorrow. No? Kaya yung mga itinanim natin last year, yung mga pagbibigay natin sa kapwa, mga isineshare natin, time will come, ibabalik ng Diyos yan. Amen po ba? Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Tumayo tayong lahat. Praise God. Ang Diyos hindi madadaya ninuman. Galatians 6:7. Whatsoever a man soweth, he shall also reap. Nagtanim tayo kay Lord. Sa gawain niya, aani po tayo sa takdang panahon. No? Kaya nga, ang ministry nating ito na pinagkatiwala ng Diyos, no? Hindi man po kayo makakahayo ng probinsya, kami po'y hahayo. No? Para ipangaral ang ebanghelyo ng kaligtasan at marami po tayo maabot. So kaya nga po, ngayong umagang ito, praise God, tayo po'y lumapit sa Panginoon, manalangin tayo sa Kanya. Thank you, Lord. Hallelujah. Father God, marami pong salamat sa mensahe mo ngayong umaga. Lord, salamat, narito po kami because we have breakthrough in our lives, in our spirit, in our mind, in our whole being. We are prepared, Lord, to go where you wanted us to go. Thank you, Lord. We have a compassion for the souls. We have a vision. Hindi lamang kami pang Cavite, pang Mindoro, pang buong Pilipinas at ibang bansa pa. We lift up the name of Jesus, Lord, wherever you send us, O God. Itataas namin ang pangalang Jesus at kaming lahat ang maibaba, ikaw lamang ang mapapurihan. Lord, humipo ka pa ng mga babae at lalaki na maging bahagi ng expansion ng Jesus Be Lifted Up Church. Lord, narito po kami handa, Panginoon, ibigay ang buong buhay. Handang ibigay ang oras, lakas at panahon at kinabukasan namin alang-alang sa gospel mo, Panginoon. Lord, marami pong salamat. Walang makakapigil sa amin, Panginoon, upang ipangaral ang iyong ebanghelyo ng kaligtasan katulad ng iyong mga disipulo. Itinayaman nila ang kanilang mga buhay. Pinugutan man ang ulo sila Santiago, binitin man ang patiwarik si Pedro, pinugutan man si Pablo ng ulo, ay hindi napigilan sa pangangaral ng iyong salita. Ngayon pong umaga na ito, Panginoon, handa po kaming maglingkod sa iyo ano man ang mangyari. Sundin ang kalooban mo, O Diyos. Panginoon, salamat. Salamat, salamat. Thank you, Jesus. Ibigay natin muli ang buhay natin sa Panginoon by singing. Narito kami, Lord, nagpapakumbaba sa iyong harapan. Nagsusumamo, Panginoon. Bago tayo mag-pray, awitin natin ito. Yes, Lord. Narito kami, Panginoon. Narito kami, nagpapakumbaba, sumasamba sa iisang Diyos. Sumasamba sa isang Diyos. Hinahanap namin Hinahanap namin karigtan ng iyong mukha. karigtan ng iyong mukha. Sumasamo Sumasamo sa iyong pagkilos. at sa himig na hain. At sa himig na hain, Tanging dalangin tanging dalangin, kami katagpuin. kami katagpuin. Iparanas mo sa amin Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. Ipamalas mo sa amin Ipamalas mo sa amin ang iyong kaluwalhatian. hanggang ang aming kaluluwa Hanggang
ng lubusan. Ay mapuspos ng At sa lubusan. aming At kalagitnaan sa bumaba. aming kalagitnaan bumaba. Ang kalangitan, Ang kalangitan, dakila ang iyong ngalan. dakila ang iyong ngalan. Narito kami, Narito nagpapakumbaba, Panginoon, sa iyong harapan. nagpapakumbaba, Sumasamba sa isang Diyos. sumasamba sa iisang Diyos. Hinahanap namin, Hanap namin karigtan ang iyong mukha. kaligtan ang iyong mukha. Sumasabog sa iyong pagkilos. At sa himig na hangin, At sa himig na hangin, tanging lalaki, tanging kalangit, kami tatagpuin. kami tatagpuin. Paranas mo, Iparanas mo sa amin ang iyong kapangyarihan. yes Lord, hallelujah. Iparanas mo sa amin ang iyong kaluwalhatian. Hanggang ang aming kaluway, mapuspos ng lubusan. At sa aming kalagitnaan bumaba. Dakila ang iyong ngalan. At sa aming kalagitnaan bumaba ang kalangitan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong ngalan. Dakila ang iyong dakila ang iyong Sumunod po tayong lahat sa panalangin na ito. Kayo pong nais na maging bahagi sa expansion ng gawain ng Panginoon. Iba't iba ang tawag ng Diyos sa atin. May tinawag para humayo't mangaral. May tinawag para magbigay, maging blessing sa expansion ng kaharian ng Diyos. May tinawag para manalangin, tinawag para mangalaga ng tupa, mag-evangelist. Sabihin natin lahat ang prayer na ito. Sabihin po niyo, Panginoong Yesus, marami pong salamat sa pagtawag mo sa akin. Pinili mo rin ako upang maging bahagi ng paglawak, paglago ng gawain mo dito sa lupa. Sa oras na ito, Panginoon, gamitin mo po ako as a kingdom financer ng iyong kaharian dito sa lupa. Salamat po, Panginoon. Handa po akong sumuporta. Handa po ako maging bahagi ng paglawak ng gawain mo. Sa oras na ito, ang buhay ko'y para sa iyo. Ikaw ang may-ari nito. Sa iyo ko'y pinagkakatiwala ang aking pamilya, ang aming kabuhayan, ang pinagkukunan ng pang-araw-araw naming buhay. Lahat ng meron kami, galing sa iyo, Panginoon. Marami pong salamat. Buhay ko man ay alay sa iyo. Gamitin mo ako. Salamat po, Panginoon. Ito aking panalangin. Amen. Ako na lang manalangin. Father God, I declare open heavens upon your people. When the heaven was open, hindi kami magkukulang, Panginoon. Sobra-sobra ang dadaloy sa aming tahanan. Biyaya at pagpapalay, dadaloy na kusa.
hahabulin kami ng pagpapalang galing sa iyo, O Diyos. Lord, ang may mga business si Karalabasyan, na double blessing aanihin nila ngayong taon na ito. Lord, mag-o-open sila ng mga businesses na meron sila. Lord, doble, Lord, babalik ang mga nawala at inagaw ng demonyo sa aming Panginoon. In the name of Jesus, dinideklara ko, I prophesy in the name of Jesus, double blessing, Panginoon. Lord, ibabalik mo, O Diyos, ang mga nawalang bagay, kayamanan, ari-arian sa iyong mga anak, Father God, in Jesus' mighty name. I speak and I declare in Jesus' name, Lord, the double blessing, O God, upon your people, Lord, this year. I declare double opening of gawain mo, Panginoon, ng J. Blue Church, O God, sa mga probinsya. In the name of Jesus, maging sa international. Double workers, pastors, sa ma-raise up sa gawain mo pong ito, Father God, in the name of Jesus. Panginoon, salamat. I declare it, Lord God. Lord, ikaw ang nangako that we will expand from right to the left, O God, in the name of Jesus. Salamat po, Panginoon. Lord, magre-raise up ka pa, hihipo ka pa, kikilos ka, gagamit ka pa ng mga babaeng lalaki na susuporta sa ministeryong ito, Panginoon, na may pangarap na lumawak ang gawain mo, O God. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for the blessing, for the victory, for the breakthrough. Lord, salamat, Lord, sa sobra-sobrang pagpapala mo. We give you praise. We give you honor and glory, Father God. And last but not the least, I release divine healing, Lord, sa mga anak mo pong may karamdaman. Wherever they are, let your power, let your touch of the Holy Ghost fill them, O God. Release unto them the divine healing, deliverance, Lord. Matunaw ang mga simon ng mga karamdaman at sakit, lagnat, sakit ng ulo, ng katawan. In the name of Jesus. In Jesus' name, I declare it, O God. Lord, salamat. Thank you, Lord, for the breakthrough. In Jesus' name. Amen. Palapakan natin ang Panginoon. Amen. Bago tayo tumapos sa giving, let's sing this song, Breakthrough. Amen. Hallelujah. You are the undefeated one, my light and my salvation. When the wicked, my enemies and my foes came upon me to eat of my flesh, they stumbled and fell. Omnipotent, almighty, defender, my victory, my refuge, the one I run to. You are the God, say, you are the God of the breakthrough. Say breakthrough. You are the God of the breakthrough. But I can't see my way through. 'Cause I really don't know what to do. I look to the breakthrough. Walls falls down when I shout through. Strongholds
of the shore. I trust the power of love enough to seek your kingdom first, beyond the boundaries, beyond the ocean wide. When I walk through the water, I won't be overcome. When I go through the river, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. You kept the promises to make. There isn't one that is delayed, so I will not lose heart. Here I will lift my arms and start to sing into the night. My praise will call the sun to rise. Declare the battle won. Declare that it is done. When I walk through the water, I won't be overcome. When I go through the river, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. When I am in the fire, I will not feel the flame. I'll stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. Once again we will sing. You keep the promises you made. Yes, Lord. There isn't one that is delayed, so I will not lose heart. Here I will lift my arms and start to sing into the night. Oh, my praise will call the sun to rise. Declare the battle won. Declare it is done. When I walk through the water, I won't be overcome. When I go through the river, I will not be drowned. My God will make a way, so I am not afraid. When I'm in a fire, I will not feel the flame. I stand before the giant, declaring victory. My God will make a way, so I am not afraid. Not be afraid. You will make a way. You go before you. Before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley where you won't find me. No, I am not afraid. Come on, we'll declare. Before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley where you won't find me. No, I am not afraid. No, I am not. No, I am not afraid. Before me, behind me, always beside me. No shadow, no valley where you won't find me. No, I am not afraid.
Amen. So, tayo po itadako sa pagbibigay na kung saan halos nabanggit na po lahat ni Bishop kung paano po magbibigay. Amen po, how to be part, di ba, ng expansion ni Lord sa kanyang kingdom. Amen. Kanina, habang nagtuturo si Bishop, parang construction lang ulian. Di ba? Ang Diyos nagpagawa ng bahay. Ha? Kinuha si Bishop, contractor. Siyempre, pag contractor ka, meron kang mga tauhan. May kanya-kanya silang gampanin. Hindi lahat labor lang. May kanya-kanyang skill. Ang tanong, ano yung skill mo doon? Ikaw ba yung tagadala ng pagkain? O ikaw yung tagagawa? Di ba? Dapat alam mo, diba? Lahat po tayo gagamitin ng Diyos. Parte po tayo niyan. Amen po ba? Kaya nga po ang sabi sa Biblia, sa Matthew 6:33, "But seek ye first the kingdom of God in His righteousness, and all these things shall be added unto you." Di ba? Yung mga bagay daw po na kailangan natin, siya daw po magdadagdag. Ano yung kailangan natin unahin? Yung righteousness. Yung right, yung tunay. Tama. Ano yung katwiran ng Diyos? Ano yung tama sa paningin ng Diyos? Yung nabanggit kanina. Malakay 3:10. Di ba? Bring the whole tithes into the storehouse. Para daw ano? Matugunan yung pangangailangan ng laborer. Tayo po yun. Yung mga humahayo, di ba? Tulad nila Bishop. Yun po yung ibig sabihin. Kaya nga po napakahalaga ng pera. Pansinin mo, magpatrabaho ka sa bahay. Pag wala kang pera, may gagawa ba sa yung laborer? Wala. So napaka-importante po. Pero ang sabi sa Biblia, the love of money is the root of evil. Pag masyado mong minamahal yung pera, yan ang pinagmumulan na kasalanan. Kaya nga sabi sa Biblia pa rin, Romans, do not conform to this world. Bakit may mga tao mahirap magbigay? Kasi nakabase sa pattern ng mundo. Pambili ko na lang ito ng bigas eh. Kumita ko niya rin ng 10,000. Magkano ang tithes noon? 1,000. Sayang to. Pambili pa to ng ulam eh. Ha? Kasi nakapattern pa sa mundo. Kaya hindi mabigay yung righteousness ng Diyos. Yung katwiran ng Diyos. Amen? Ano nga ba ang mindset ng kingdom citizen ng God sa pagbibigay? Di ba? Alam niyo po ba kapatid, maniwala ka sa hindi, merong isang tao sa Biblia, di ba? Alam na alam po natin to. Kilala natin ito kung sino ito. Hindi niya hinangad yung kayamanan kasi nasa kingdom na siya ni Lord eh. Pag ganito ang mindset mo, maniwala ka, yung mga bagay na hindi mo hiningi, ibibigay sa atin ng Diyos. Kasi sabi dyan eh, all these things shall be added unto us. Yung mga bagay na hindi natin kailangan, may mga bagay na hindi natin inaasam, ay siya pang ibibigay ng Diyos sa atin. Sino? Si Solomon. Diba? Na naginip siya. Pag panaginip niya, humiling ka. Anong hiniling ni Solomon? Karunungan. Na kumilala sa tama at mali. Kung alam mo ang tama, ibibigay mo ang para sa Diyos. Di ba? At sabi ng Diyos, dahil hindi ka humingi ng mahabang buhay, dahil hindi ka humingi, di ba, ng kayamanan, ibibigay ko sa iyo ang mga ito. Di ba? Kapag ang mindset mo, pag nasa kingdom ka ni Lord, ang mindset mo is para sa tao, kapatid. Yung mga pagpapala, nandyan, sasalubong sa atin, hahabulin tayo. Amen? Kaya nga po sa ating buhay, kapatid, dapat ganun ang mindset ng mga taong nasa kingdom ni Lord. Bakit may mga taong hirap-hirap magbigay ng 10%? Kasi nga, nasa pattern pa ng mundo. Diba? At ang pattern ng mundo, gusto kanyang manglamang. Ha? Minsan, nilalamangan mo. Sabi-sabi nasa kanina, pinagnanakawan mo ang Diyos kung hindi mo ibinibigay ang para sa Diyos. At yan po, but seek ye first the kingdom. Ano ba ang kingdom ng Diyos? Yung katwiran niya, yung tamang pamumuhay, tamang pagbibigay, na kung saan yan ang tinuturo sa atin ng ating Panginoon. Di po ba? Alam niyo po ba, pag nagbigay ka, palagi kang ganansya. Naalala niyo yung tinapay, sinong ginamit? At isda, na biglang dumami. Yung bata, yeah? Hindi iniisip ng bata, bakit bata ginamit? Kasi bata, mabilis mabola, hindi. Mabilis siyang maniwala. Kaya nga sabi ni Lord sa mga apostol, pinipigilan yung mga bata eh. Huwag niyo silang pigilan pumunta sa akin. Dahil kung hindi kayo magiging katulad ng bata, hindi kayo makaka-enter sa harian ko. Dapat maging bata tayo, di ba, sa pagbibigay. Ano nangyari sa bata? Siguro, o Toktoy, bigay mo na isda mo. Sabi ng Diyos eh, pararamihan ng Diyos yan, ibibigay sa'yo. Nung sumobra, yung mga isda at tinapay, kanino binigay? Sa bata. Alam niyo po ba kapatid, sobra-sobra ang pagpapala.
God will make a way sa ating pinansyal. Di ba? Makaka-breakthrough ka. Amen? Bagamat ngayon, pandemic na naman, mahirap na naman magtrabaho, maraming mga kung ano-ano dyan sa kalsada, pero kapag nasa kingdom ka ni Lord, basta sinik mo at inuna mo ang kanyang righteousness, all these things shall be added unto us. Di ba? Dahil sinabi niya kanina sa salita, silver and gold ay sa kanya. Totoo po yun. Di ba? Maging ang ating buhay, kanya pa rin yan. Kaya nga po sa ating buhay, sa ating pagbibigay, do the right thing. Di ba? Ay gawin natin yung tama sa paningin ng Diyos. Dahil ang pagpapala ng Diyos, yung mga bagay na hindi mo hinihingi. Kapag ang mindset mo, mapakain yung mga workers, di ba? May tugon, ibibigay ko to para matugunan ang pangangailangan sa templo. Katulad ni Solomon, hindi siya mayaman na siya. Di ba? Alam mo ba, mayaman ka na rin. Ang hilingin na lang natin kung paano pa mapapalawak ang kaharian ng Diyos dito sa lupa. Di ba? Sabi, mangyari nawa ang kalooban mo dito sa lupa katulad ng dyan sa langit. Pwedeng mangyari na ikaw ay nasa langit habang ikay nasa lupa kung ginagawa mo ang katwiran ng Diyos. Amen? Sa ating pong pagbibigay, mga magulang, mga kapatid, ang Diyos hindi mo mahigitan. Di ba? Sabi kanina, sabi ng God pa rin ni Bishop, sa 2 Corinthians 9, di ba, magbigay kayo ng buong puso. At ang Diyos, dinala ka niya. Dinala niya ang buhay ng bawat isa. Kaya nga po tayo yumuko at kumikit. Ama namin Diyos na buhay, na makapangyarihan, na may lalang ng langit at lupa, na may ari ng ginto at ng pilak. Lord, sa iyo po namin tinitiwala ang aming pinansyal. Ito pong aming mga ikapo, tithes and offering, Panginoon. Pagpalain mo po ang bawat isa. Ano ba mga business nila, O God? Tunay nga, O Diyos, na ikaw ang mag-prosper. At sa mga taong wala pang kakayahan, O God, sila po'y pagpalain mo, bigyan mo ng trabaho upang makasuporta sa iyong gawain dito sa lupa. Lord, salamat. Sa iyo po namin tinitiwala ang lahat ng mga ito. Buksan mo po ang langit, ibuhos mo po ang pagpapala mong walang sukat kalagyan at mapapatunayan mo po sa kanila na ang aming pinaglilingkuran na ikaw, Panginoong Isus, ay buhay, na kung saan ang lahat ng bagay ay idadagdag mo sa aming mga buhay. Salamat, Lord. Pinupuri ka namin, dinadakila sa pangalan ng aming Panginoong Isus. Amen. Purify my heart. Let me be as gold and precious silver. Purify my heart. Let me be as gold, pure gold. Refiner's fire. My heart's one desire is to be holy, set apart for you, Lord. I choose to be holy, set apart for you, my Master, ready to do your will. Purify my heart, cleanse me from within, and make me holy. Purify my heart, cleanse me from my sin. Deep within, refiner's fire. My
Praise the Lord. We are ready to do His will. Amen? Yung mga nasa tahanan, no? At ready na tayo sa expansion. Dahil, alam niyo po, pag-pray po natin, matapos lamang po itong A15. 2 lugar po ang naghihintay po sa atin, ano? Na talagang kinausap na po si Bishop sa Pasig at sa Nueva Ecija. Kaya kailangan po natin talaga na maging ready ang bawat isa. Kaya, bako tayo sa ating announcement. Yan, ang tinig ng pag-asa. Every MWF po yan ng alas 9. Magsama-sama po tayo, no? At dito natin nakakasama yung ating mga pastor sa Mindoro, maging sa Alaminos, no? Ginagamit po sila dito sa programang ito ng Tinig ng Pag-asa. Lahat po ay nakakapagbahagi, no, ng habi nga po ng makapangyarihang salita ng ating Panginoon na nagbibigay pag-asa. At yung ating evening services, MWF din po ito, no? Pagkasabi nga sa alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Yung ating Thanksgiving worship, midweek service, at soaking. Tayo po ay magsama-sama dito. At, yan. Yung testimony. Napakahalaga po na tayo ay magkaroon ng pagpapasalamat, sabi nga, pagte-testify o pagpapahayag na ang Diyos ay may ginagawa sa ating mga buhay. Kaya kahit hindi po natin ito nagagawa ng actual, no? Ay pwede po natin itong i-record. Kaya makipag-ugnayan po kayo kay Pastor Chic para naroon po na maibahagi natin to at marinig, hindi lamang po dito, kundi sa lahat ng nagiging kabahagi sa ating live streaming. Yan ang ating online prayer gatherings. Tinatawagan ko po mga nanay, mga tatay, wag po tayong magsawa. Hindi nawawala ng kabuluhan yung ating mga ipinapanalangin, no? Naroon po yung bawat grupo na nakatalaga sa bawat araw. Wag po tayong manawa, no? Yung iba po kasi minsan ilan na lamang, pero alam niyo po, hindi po nawawala ng kabuluhan yung ating ginagawang panalangin every 5 o'clock. Dahil ang Diyos ay tumutugon, no? Lalo na ngayon na ang panahon na ito, ang taon na ito ay time ng expansion. Kailangan na magpapatuloy natin yung ating backup na panalangin, no po? Kaya yung mga tatay muli, tinatawagan ko, no, samahan niyo po si Kuya Perdi, si Kuya Rio, na sabi nga po ay naroon po na patuloy na manalangin. No, maging, sabi nga po, dahil kayo po yung haligi ng tahanan, maging matatag yung ating pong sambahayan, no? Ang mga nanay, yung mga hindi nakakasama tuwing umaga, kinakatuko po kayo, maging bahagi po kayo, huwag niyong iwan yung inyong mga kagrupo, no po? Hindi nawawala ng kabuluhan yung ating panalangin. At maging ang mga pastors po ng ating gawain na ito, mga taga Mindoro, no? Sila po yung laging kasama ni Bishop na nananalangin every 5 a.m. din po. Praise God. At muli, i-resume yung ating leaders and workers feeding every Tuesday sa Zoom. Kaya hintayin niyo po yung sabi nga po ay isesend sa atin na kung anong link, no, sa Zoom. At yan, bukas ang yearly planning. Mga ministry heads are required to attend. Have your planning with your members before the set date. You can present it on January 10. Kaya alam ko yung mga ministry heads, may mga plano na ipipresent na lang bukas from 1 to 5 p.m. dito po sa ating worship hall. Yan. Social media accounts natin, Jesus Be Lifted Up Church at J Blue Church. No? I-share po natin. I-share natin para marami po ang naroon na makapakinig o makapanood ng ating mga live streaming. I-subscribe. Hindi ko po alam yung ibang mga ginagawa. No? I-subscribe po natin. Ano? Praise the Lord. Like and share. Yan. Sa Facebook yon, ano? Sa YouTube, subscribe. Tsaka may mga bell pa daw, no? Ayun. Praise the Lord. Wala na?
Okay? Tayong lahat ay tumayo, magpasalamat sapagkat alam natin na ang breakthrough ay naroon na dala-dala na natin. Amen? Mamumuhay tayo ng mayroong breakthrough na nanggagaling sa ating Panginoon. Kaya ibalik natin sa Kanya ang lahat ng papuri, pasalamat at kalwalhatian. Iyong papuri at pasasalamat aming Diyos. Kalwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ika'y kasama o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Let's pray. Yes, Heavenly Father, thank you for this day, O God. Thank you for your presence, O God, na patuloy naming nararanasan, O God. And Lord, thank you, O God, sa iyong salita, Panginoon, na naihayag, O God, sa umaga pong ito, Panginoon. Lord, thank you, O God, for the breakthrough, Panginoon, sa lahat ng aspeto ng aming buhay, Panginoon. Especially, O God, sa aming spiritual life, O God, and in our finances, Panginoon. Lord, thank you, O God, for the compassion, O God, for the people, O God, and for the vision na ibinigay niyo po sa bawat isa, Panginoon. Lord, thank you, O God, sa iyong anak na ginamit, O God, upang ihayag ang iyong salita, O God. Lord, bless him, O God, double portion of anointing and strength, O God, for your glory alone, O God, and let that blessing, O God, overflow, O God, sa kanyang pamilya, O God, sa congregation na hawak niya, Panginoon. Lord, truly, O God, ipaparanas mo sa kanya, Panginoon, ang abundant life, O God, wherever he goes, Panginoon. And Lord, maging sa bawat isa, O God, na nakinig, O God, nagbigay na kanilang oras sa iyo, O God. Lord, hindi nawalan ng kabuluhan ang aming pag-upo sa oras po ito, Panginoon. Na-receive namin ang aming portion, O God. And truly, O God, as we expand to our left, O God, we will not be afraid, O God. As we expand to our right, Panginoon, we will not be afraid, O God, because you are with us, O God. Lord, we believe, O God, that you will be with us, O God, wherever we go, O God, and your blessing, your presence, O God, will be with us, O God. Thank you, O God, for the victory, O God, na binigay niyo po sa bawat isa, O God, and maging, O God, sa victory na kakaharapan namin, O God, sa buong linggong ito, Panginoon. Tunay nga, O God, sa iyo po ang aming papuri, ang aming pagsamba sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen and amen.
susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang manglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran kahit saan